Hello mga bossing, welcome back sa my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-iisip na sa ngayon kung ano po yung mga magagandang bagay na pwede nating ipasok sa loob ng ating tahanan para mas higit po tayong makatrak ng swerte ngayong darating na 2023. Ako po yung may share po sa inyo po mga bossing ko na mainam na meron kayong ganito, huwag kayong magpapawala na lang ganito sa loob ng inyo pong tahanan dahil ang dulot po nito ay napakaswerte. Para kung halimbawa may parating sa ating pagsubok, once na meron kang ganito, maaring hindi na ninyo maranasan ang pagsubok na yan at maitaboy ka agad yung mga kamalasan na yan. Or kaya po mga bossing, kung kayo po ay napakasipag na tao para may patunguhan ng inyong kasipagan, lalo-lalo na kung ang problema ninyo ay pera, ito po mainam na ilagay niyo po sa loob ng inyong puntahanan para masigit kayong makatrap ng swerte, lalo na tungkol sa usapin ng pera mga bossing. Kung kayo po mga bossing kayo naniniwala at naisyo po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Marami po tayo mga bossing ko na mga iba't ibang mga pampaswerte. Pero nasa inyo po yan kung anong gusto po ninyo. Masasabi ko lamang, mas nagiging powerful yung pampaswerte kapag gustong-gusto nyo yung ginagawa po ninyo at naniniwala ka sa ginagawa po ninyo. Ngayon po mga bossing, or kaya sa mga ilalagay ninyo or bibilhin po ninyo, gustong-gusto nyo po talaga ito. Huwag po kayo yung tipo na may nakapagsabi lang sa inyo, binili nyo pero parang ayaw nyo. Yung mga ganun mga bossing, huwag nyo pipilitan ang inyong sarili. Dahil hindi rin po tatalab ko anuman po yung mga ninanais ninyo na kayo'y swertihin. Ngayon pa mga bossing, ano po ba ito? Unang-una mga bossing ko sa taon ng 2023, huwag po kayo magpapawala ng halaman na tunay na halaman sa loob ng inyong tahanan. Bakit kamo? Ang tunay na halaman, di ba malabig po yung pinakadahon po niyan at saka pinakapuno. Humihigo po yan ng mga negatibong enerhiya. Ang pinaka-the best na ilagay niyo po sa loob ng inyong puntahanan mga bossing ko ay yung bamboo plant na nakalagay sa tubig. Kasi dalawa po siya. Yung unang-una, yung halaman na tunay ay swerte na. E ano pa kung ito ay nakalagay sa tubig mga bossing? Kasi ang tubig, ito po ay isa sa mga pinaka-powerful na humihigop ng mga negatibo ng kamalasan mga bossing ko sa loob ng tahanan mga bossing. At ito po para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Kaya the best po mga bossing ko ang bamboo plant na nakalagay po mga bossing ko sa tubig. Proven po yan. Kagaya po ito, nasa likod kong ito mga bossing ko, ito po ay bamboo plant mga bossing. Nakalagay po siya sa tubig mga bossing. Yan po mga bossing ko ay isa sa mga baga mas pinaka-powerful kasi nakalagay na nga po siya sa tubig, swerte ang tubig, humihigop ng mga negatibong enerhiya, plus additional pa na napakaswerteng halaman. Kasi ang bamboo plant mga bossing ko ay good fortune. Ito po ay strong relationship din ng family. Kasi bakit kamo? Ang bamboo plant pag nanganganak po yan, sa mismong dikit-dikit po sila, sobrang dikit-dikit. Kaya sinasabi po nila na ito ay parang strong relationship ng family. Swerte ito sa pamilya mga bossing ko ang bamboo plant. Kaya kung kayo po ay wala ngayon mga bossing ko sa darating na 2023, kaya magpundar-pundar na po tayo ng mga masuswerteng bagay na pwede nating ipasok sa loob ng ating puntahanan. Kaya sa taon ng 2023, the best po yan na meron po kayong ganyan mga bossing ko sa salas, pwede rin po ito sa inyo po negosyo mga bossing, or kaya sa may kusina po ninyo. Pero ang pinaka-the best sa kusina, speaking ng kusina mga bossing, ang pinaka-the best na halaman po dyan ay basil plant. Ang basil plant mga bossing ko ay isa sa mga makatutulong upang sa ganun masigit kayo makatrak ng kasaganahan. Bukod po sa ito, paalala lamang mga bossing, kung may basil plant po kayo mga bossing ko at kadumi-dumi ng inyo pong kusina, hindi kayo naglilinis ng inyo pong kalan, kasi ang pinaka-importante po dyan, malinis lagi yung kalan, malinis yung rep, malinis yung cabinet, yung pagkainan po ninyo, malinis pero may nakahain po ditong pagkain. Huwag niyo pong hahayaan mga bossing ko na ang pagkainan ay totaling walang nakahain na pagkain. Kasi malas po yun. Sumisimbolo po yun ng kahirapan, problema sa pera mga bossing. Kaya maglagay ka po dyan lagi-lagi, araw-araw na may nakahain na sa pagkainan ninyo ng bawang or kaya po'y oranges. Mainam na lagyan niyo pa ito ng asin, ganun din po ang tubig, asukal mga bossing. Huwag na huwag ka lang maglalagay ng barya. Ang barya mga bossing ko sa center table po natin ito nilalagay. Paalala lamang. Meron ako naringgan, sabi po niya, ba't ganun, kada taon, naglalagay naman ako ng asin, asukal, tubig sa hapagkainan nila, tapos may mga nakalagay palang pera sa hapagkainan. Kaya ang tanong ko, ay ma'am, ano po, yung po bang paghain nyo, eh meron pong pera sa inyo pong hapagkainan kung saan kayo ay nakain. Sabi niya, oh, meron nga. Ay nako, yun po nagiging dahilan. Kaya kahit gawin nyo po yun, negative naman po kasi ang nilagay nyo po sa inyo pong hapagkainan. Sa hapagkainan mga bossing, kung saan kayo ay nakain sabay-sabay ng pamilya, huwag kayong maglalagay ng pera po dyan at kahit barya mga bossing. Inilalagay po yung pera dyan po sa center table po ninyo sa may salas. At hindi po ito pwede mga bossing
bossing ko sa may kusina kung saan kayo ay nakain. Kasi mga bossing, kapag naglagay kayo dyan, kahit gaano kalaking pera dumating po sa inyo, ubos na ubos po ito. Or kaya po napakahirap, parang pahirapan para kumita ng pera mga bossing. Kaya kung kayo pa mga bossing ko noong 2022 ay naglalagay sa pagkainan ng mga pera, doon nakalagay yung mga asin, tubig, asukal, alisin nyo yung inyo pong pera po dyan. Doon nyo ilagay ang malaking mangkukan sa may center table po ninyo mga bossing. At huwag nyo pong hahayaan na doon sa may hapagkainan kasi malas nga po yan mga bossing. Marami ng beses mga bossing ko na ganyan ang pinagagawa ko. Bagamat alam ko po siya pero pasaway nga po mga bossing. Wala akong magagawa. Dyan ko gusto ilagay. Mga ganong mga salitain mga bossing. At ang dami nga po mga pagsubok na nangyari. Kaya ang payo ko po sa inyo po, kung gusto nyo ng malaking magandang pagbabago, magandang pagbabago mga bossing, sa hapagkainan po ninyo, ang ilalagay nyo lamang ay tubig, asukal, asin, tapos mga prutas, bawang, oranges, mga prutas yun po. Pero yung pagdating sa pagsasabit, halimbawa yung pinya, ini-stapleran ninyo or nilalagyan ng tape yung mga 20 pesos at sinasabit sa pinya, yan po ay sa may center table nyo ilalagay at yun din po ang inyo pong barya. Kahit yung ampaw na may lagay na pera, ay doon nyo po ilalagay sa center table at hindi po sa pagkainan kung saan kayo ay nakain. Subukan nyo po yan, ang aking po sinishare sa inyo. Tapos, kayo po mga bossing ko ay magpanabog ng barya tuwing bagong taon. At huwag nyo muna itong pupulutin. Kaya ang hagis ng barya mga bossing ko ay doon sa mga gilid-gilid lang. Ayan, para hindi masyado, hindi na pupulot kaagad mga bossing. Hayaan yung nakakalat yung wealth, yung kasaganahan mga bossing. Kasi sabi nila, pag gaganon, yung marami nakakalat, isang taon na parang ang daming swerte dumarating sa inyo. Yung parang, dahil di ba alam nyo na yung mga mayayaman. Yung mga mayayaman mga bossing, mga daming mga nakakalat nilang pera mga bossing. Pero yung mga kumbaga kapos sa pangkalahatan, ay kumbaga simot na simot. Yun naman po ang pangit kasi mga bossing. Huwag nating sisimutin. Kaya sa bagong taon mga bossing, o baka sabihin po ninyo, kaya nasisimot, wala nga kasing pera. Mga bossing, magtitira. Huwag po yung sisimutin. Kahit mga singkunduleng mga bossing ko, may nakakalat po dyan, or may nakalagay sa wallet po ninyo, or may nakalagay po sa sulok ng inyong puntahanan. Huwag po sisimutin. Kasi once na nasimot po ito, wala po mag-a-attract ng kasaganahan mga bossing. Kaya mapapansin ninyo, bakit yun ang parang lagi na lang kahit anong gawin kong kayod, parang sa wala't wala. Kasi nga po, ganun yung mga nangyari. Kasi importante yung mga unang araw ng taon, unang araw ng pasok ng buwan, importante po yun kasi sasakupin po natin yun ng buong isang buwan, buong isang taon mga bossing. Kaya kailangan sa pagsalubong na ganyan mga bossing ko ng 2023, masagana po, nakakalat mo na yung wealth, saka mo na yung gastos. Huwag kayong magkasyadong magagastos ng mga anong yan mga bossing, importante lang. Kaya lang, ang kagandahan naman po dyan mga bossing, ito naman ang katwiran ko mga bossing. Kapag ikay gumastos ng bagong taon, ibig sabihin may panggastos kayo. Ibig sabihin, hindi naman sa labas ng labas, yung importante ang gagamitin nyo, ang bibilin po ninyo, pero ibig sabihin yan, may panggastos po kayo. Tapos tuwing pasok ng taon ng 2023 or bawat taon na dumadaan, dapat po nagbubukas yung tindahan para isang taon kayong bukas. Ako po mga bossing, ma-share ko lamang, dumating sa akin yung punto na nalubog nga po sa pagkakautang na ako nga po yung nagtinda dati sa palengke mga bossing. Ayan po mga bossing, ang ginawa ko po di nung mga nakalipas sa taon, lubog nga sa pagkakautang pero hindi dumating sa punto na hindi na nagsasara, hindi na nagbubukas kasi wala nang maibenta. Nagbubukas pa rin, pero dumating yung punto na parang tinamad ako magbukas mismo bagong taon. Hindi ako nagbukas mga bossing. Ano po nangyari? Nung taon na yon nagsarado na, nagtuloy na. Kaya kapag ikay may negosyo sa darating na 2023, January 1, magbubukas po kayo. Kung gusto nyo magbakasyon, siguro magbakasyon kayo, mga 4. Pero yung mismo A1, magbubukas mga bossing ko ng negosyo para isang taon na maswerte mga bossing. At yun din po, magpapasok po kayo ng mga masuswerteng bagay na nag-a-attract ng kasaganahan mga bossing tagumpay sa buhay. Halimbawa, frame na punong-puno ng yung basket, punong-puno ng prutas. Kasaganahan ang dulot po niyan mga bossing. Or kaya po mga bossing ko, yung mga kabayo na nagtatakbuhan, tapos nagtatakbuhan at nakataas yung paa, yung mga ganun mga bossing, huwag kayong pipili ng kabayo na nakaupo. Nakaupo mga bossing, batugan po yan. Hindi tayo basta nakakabili mga bossing ko ng mga
nagustuhan mo lang pero pangit naman ang meaning, mga bossing. Wag po masyadong, wag po kayong ganoon, mga boss. Kagaya na halimbawa, may babaeng umiiyak. Nako po, mga bossing, pighati po 'yan. May puno nga pero lagas naman ang dahon, mga bossing ko. Malas din po 'yan, mga bossing. Yung mga ganyan, pati yung mga kwago na display, malas din po 'yan. Ngayon pa, mga bossing, kung kayo pinaniwala at na-issue po na makapag-attract ng kasaganahan, 'yan po yung mga ilan. Syempre, wag muna nating itodo-todo at baka abutin tayo kinabukasan, mga bossing, sa dami ng mga pampaswerte. Pero masabi ko lamang, lahat po yan ay swerte. Basta yung gustong gusto nyo ang inyo pong gagawin at ang inyo pong bibilhin, mga bossing. Yung mula sa puso ang inyo pong gagawin, mga bossing, at ang pagbili po nito. Kaya kung kayo pinaniwala at naisip po yung gawin, asya, mga bossing, good luck po sa ipo lahat.